Hello, hello! Magandang hapon po! For today's video, kakain po tayo ng manggang hilaw na may, ano to sa Tagalog? Bagoong. Bagoong. Kasi uyap to dito sa amin eh. Sige, simulan na natin. Meron din tayo ditong asin. In case kailangan natin ng asin. Alright. Sarap. Mm. Nalawal ka. Medyo maasim, guys. Daming alamang bagoong. Ano to? Anong ulit to? Alamang? Bagoong. Bagoong. Dami. Scatter natin. Ayan. Ganda tong mangga na to kasi crispy. Mm. Mm. Sarap. Guys, aming alamang. Bagoong. Bagoong pala. Ito kasi nagpapawalan ng asim. Scatter natin. Parang si Charon. Crispy. Mm.
Sarap ng mangga. Ito. Yummy, yummy. Hindi na kailangan ng asin, guys, kasi maalat na siya. Ang sarap. Inom muna tayo ng tubig. Saan ba yun? Ano yung tubig? Ayan na naman po sila. Ang mga aso naming magbabait. Tubig-tubig din tayo. Alam ba kayo guys, paano mangga to? Hindi kasi to alam kung anong klase mangga. Basta crispy siya. Nga pala guys, kasi dito kami sa probinsya, may mga background music talaga. So, meron ding mga manok. Ito muna unahin ko. Parang ang dami ng bagoong ito. Ano ba yan? Puti? Putitos.
Yan po yung ano na yun, puppy. Last one. Oh, grabe. Kumikintab-kintab. Kumikintab-kintab yung ano, alamang. Juicy din siya, guys. Parang naaasiman ako, ah. Kung kailan pa yung huli, medyo maasim na talaga. Kasi ito, ang medyo madilaw-dilaw na. Ipakita na siya. Kita yung simod ko. Kunting asim. Yun lang po, guys. God bless po.